Hello guys, dito ako sa kitchen kasi namili kami ng vegetable kaya ayan, magliligpit ako ng vegetable guys. Meron ako dito mga kunting vegetables. Ayan. Ay, may mga potato and onion, cabbage. They call this one parsley. Zucchini. This one is good for 1 week, and this is super lux. This is green pepper and ginger, fresh ginger and lemon, and this one is eggplant. Iba ang eggplant nila dito guys, ang lalaki. Dati nagtatanim din ako doon sa old house ng ganito. Ang lalaki talaga ng bunga niya at saka marami siya kung mamunga guys ito. Yung eggplant na ganito. Iba naman sa Pinas, diba? Iba. Ito, yung tomato. Hindi ito kasya sa isang linggo. Ano lang ito kasi yung ibang lahi na kasama ko kung gumamit nito maramihan. Kaya ayan, kulang yan ng 3 days. Ito, chili. Ayan, magaling din sila kumain ng ganyan, yung mga ibang lahi na yan. Ayan, ito, yung beans. Ito lang ang gusto ko sa gulay na pinili nila. Ayan, beans. At saka meron dito na red and orange yellow pepper. Luto ako ng macaroni. Gagamitin ko ito guys. Meron din ako dito lettuce finger. Konti lang siya. Ang mahal ng guys, yung mga ito 5 real na ito guys. Yung ito 5 real. Yung maliit lang na ganito. Tingnan yung kamahal na guys. Yung mga binibili dito 5 real ito. Walang ilang kilo ba ito? 0.67 kilo lang ito. Ang mahal na. Tapos itong red and yellow pepper is 29 real. Ayan guys, 29 real, almost nasa Pinas yan. Mahal na. Ayan. Ito naman 7 real 96. Akala nyo guys, sa Pinas lang ang mahal ang bilihin, pati dito kasi wala naman silang tanim na dito. Kinukuha din sa ibang bansa yung mga nila dito. Meron din, pero habang nagliligpit, meron akong dito marshmallow pinakain. Kain muna tayo ng marshmallow kasi wala pa akong breakfast guys. Ito guys, yung ito ay fresh watercress ito. Tawag sa kanila to Georgia. Tapos ito yung parsley leaves. Tawag nila dito bordones guys, parsley leaves. Tapos ito yung cas. Cas tawag nila dito sa lettuce leaf, cas. Ayan. Ang tawag naman nila dito bajinjan sa Arabic bajinjan. Ayan yung ginger ay gingibi. Ito meron ako dito guys. Ang gagawin ko kasi yung mga leaves ilagay ko dito para sa hindi siya madali siya masira. Ito lagay ko sila dito guys. Kaya ayan. Ayan guys, mag-start
next ko, gagamit ako ng ganito, paper para mag-stay siya ng longer. Hindi siya mag-yellow agad. Ayan, balot na tayo guys, para madali. After this, magluluto ako. Paulit-ulit lang yung mga gulay nila dito guys, kasi ayaw naman nila mostly dito yung gamit sa salad. Kaya yan. Ito naman tayo sa garlic. Ito fresh na fresh talaga ito. Ito tanim din nila yan dito. Pwede sila magtanim ng ganito dito. Garlic. Tapos, ang English niya, watercress. Kinakain ko rin to guys, yung jarjin na ito. Masarap kain sa kanin na yung kanin nila dito ay pero pagkatapos ko kumain nitong mix na ito, sumasakit yung mga binti ko. Kaya minsan iniwasan ko siya. Pero masarap siya kain sa kanin. Yan, para kung tayo guys ng mga lahong-lahong. Kain ng mga disyerto. Kain ng mga camel. Ayan, kain ng mga camel. Nahalo nila to sa ulam. Hindi ito naman ginagawa sa salad. Iwan ko lang kung inaano din-decorate dito sa salad. Ayan, di ba meron ako mabasa na hindi bawal magkain nito kasi marami daw nakakamatay daw. Eh bakit dito di naman sila namamatay? Meron ako nabasa somewhere na sabi na foods na ganito. Eh dito kinakain ko man lang ng ganito. Hinugasan ko lang tapos kinakain ko. Ayun, mamaya dito kung magkain ko. Di pa ako nakapasa mga fresh na sa loob. Kaya mamaya magbukas ako. Diba? Doon sa amin nabubuhay din yung mga ganitong mga cabbage, nabubuhay kasi malamig doon sa Apayo Province. Nabubuhay yung mga ganito. May mga parte na lalo sa lugar ng nanay ko hindi nabubuhay kasi red ang lupa doon. Kaya tapos na yung mga leaves guys. Tapos ko na yan sila binalo. Mga ang gagawin ko dito, hindi ko to ilagay sa ref, ilagay ko lang sila dito sa dito sa lagyan ng ulam. Diyan ko lang yan sila ilagay. Pero ang kasama ko kasi ibang lahi, magaling siya isang araw lang yung gamit ng ganyan, ewan ko anong gagawin niya dyan, lahat pinutubo. Dito naman ang gagawin ko sa lemon, nilalagay ko dito ko lang nilalagay kasi madali ko lang siya kunin pag magluluto ako. Ayan, ang mahal din ng lemon dito, kaya hindi lang Pilipinas ang mahal ang bilihin, lahat dito. Tingnan mo, binili naman ng mga maneho, sirang-sira. Tingnan nyo guys, ayan, sayang, ayan, maraming sira.
ilagay ko lang dito kasi mamaya gamitin ko na yung medyo sila para magamit pa siya. Ayan, shout out everyone. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking mga videos. Shout out sa mga lahat ng nagko-comment sa aking mga videos. Thank you guys. Thank you so much. Shout out sa inyo. Shout out tayo habang busy dito sa kusina. Ngayon, ang gagawin ko dito is ito naman kasi carrots to guys. Kaya ayan. Ito lang ang naiwan sa isang linggo. Ito lang ang maraming maiiwan. Carrots sa loob ng refrigerator. Ito ang refrigerator ko guys, empty. Ayan, empty siya. Tanggalin ko yung mga old dito. Wala na yung laman kasi isang linggo tapos na lahat yan. Yung mga ito lang. Tanggalin ko yan kasi ito guys yung natira sa ito lang ang natira sa isang linggo. Butas pala yan. Ayan yung guys, ayan mga sauce ayan. Ito lagyanan ko to ng ito naman freezer, ito isa, ito sa gulay. Ayan guys, maglagay na ako sa refrigerator para matapos na kasi tanghali ko rin. Time for cooking. Ayan, lagay na. Ito carrots muna ako nahin. Lagay ko sa
isang refrigerator na maliit ang mga vegetable na hindi ko pa naipasok dito sa dito ko na lang sila ilagay kasi wala nang space. Ay nako, yan, ilagay lang muna dyan kasi ito para sa ano to, para sa mga eggs, milk, pero wala naman space kaya ayan, samantalang ilagay lang muna dito para siya masira. Meron pa din mushroom. Yan lang muna siya guys kasi ngayon ito naman yung yung potato. Lagay ko na dito sa trolley ko na ito lagyanan. May kanya-kanya akong lagyanan guys. Lagay ko na. Tapos itong sibuyas guys. Ito, madali lang din nila gamitin itong sibuyas kasi marami naman kasi sila maglagay ng sibuyas. Madali lang din itong sako na ito. Ayan yung mga sibuyas ko guys. 1 week lang din ito. Sa dami nito, 1 week lang. Yan, dami yan. Ito yung potato, ginger, and garlic. Yung nilagay ko na dito. Kasi, ayan, trolley ko na yan. Ayan guys, tapos na ako. Ayan. Ito na yung refrigerator ko, puno na, wala nang space. Ayan, hanggang baba guys. Ayan, puno-puno na yan. Ito, mga lang yan, sauce. Dito naman sa dito sa na ito, cheese, meat, chicken, and etc. Dito yun sa malaking freezer. Ito yung isang refrigerator. Ang mga cheese, eggs. Pero sinama ko yung mga talang vegetable kasi wala nang space. Yan, mga fresh milk. Ayan guys, thank you for watching guys. Maraming salamat sa inyong panunood sa aking mga video. Shout out sa inyong lahat na manonood sa aking mga videos guys. Thank you. God bless us all.